Mexicano? Ang buhay niyang totoong Mayling? Lagot ka. Sige lang. Tama bang takutin ako? Winawarningan lang kasi kita. Kasi kung totoo man yung sinasabi ni Tita Amara mo, na buhay niyang totoong Mayling, tapos sinahanap niya si Mr. Fuentebella, itapos niyang maliligayang araw mo. Oo, yan ang gagawin ko. Jepoy, lubog na ako sa pagpapanggap. Hindi na nga ako makaahon eh. Alam mo ganito na lang. Ipagdasal mo na lang na huwag magkita yung amang yun eh, kung talagang buhay pa yung totoong Mayling. Oh, sige pa, sige pa. Ipagduldulan mo pa sa akin yung kasalanan ko. Eh, kasi niaasar ako dun sa sitwasyon mo eh. Nag-aalala lang ako sa'yo. Tumigil ka nga, Jepoy. Drama-drama mo. Eh, kung tutuusin, hindi naman talaga dapat ako dinadaga eh. Basta alam kong kakampihan ako ni Tita Amara, okay na ako dun. Solve na yun. Yan, yan. Sa Tita Amara mo, duda ko rin yan eh. Bakit kinukonsinti niya yung pagpapanggap mo? Eh kasi nga, ayaw niya nang hanapin ni Daddy yung anak niya. Sige nga. Eh bakit ayaw niya makita yung totoong Mayling ni Mr. Fuentebella? Oo nga, no? Eh, ewan ko. Bahala na siya kung ba't ayaw niya mahanap yung totoong Mayling, no? Basta ako okay na ako dito sa nakasanayan kong buhay. Kaya nga ginagawa ko lahat para mahalin ako ng daddy ko eh. Kahit nahirap na ako makipagplastikan doon sa Catherine na yun, ginagawa ko pa rin. Catherine, oh. May kailangan ka ba? Eh, magpapasama sana ako sa grocery eh. Okay lang ba? Oo naman! Sandali, lilipitin ko na to ha. Lilipitin ko. Napatay na nga sa Mayling. Ay, maaaring buhay pa siya.